sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ng mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyayang magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumagos sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng mapagpagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael at Anghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami. Panalangin ng Santo Papa Francisco sa Mahal na Birhen sa panahon ng COVID-19. Kupkupin mo kami sa iyong pagkakandili, o Mahal na Ina ng Diyos. Sa kasalukuyang nakalulungkot na sitwasyon, na ang mundo ay pinaghaharian ng hirap at takot, kami napaampon sa iyo, Mahal na Ina ng Diyos at amin ding Ina, at nagpakupkup sa iyong pagkakandili. O Birheng Maria, itunghay mo sa amin ang mga mata mong maawain sa gitna ng pandemya ng coronavirus. Aliwin mo ang mga namimigati sa pagyaon ng kanilang mahal sa buhay, kadalas ay nililibing ng di man lang nasisilayan. Samahan mo ang mga nag-aalala sa kanilang mga may sakit na mahal sa buhay, na hindi man lang nila masamahan para hindi sila mahawaan. Punuin mo ng pag-asa ang mga nabagabag sa walang katiyakang kinabukasan at bunga nito sa ekonomiya at hanap buhay. Ina ng Diyos at amin ding Ina, ipanalangin mo kami sa Diyos sa manang-awa, na ang laganap na pighating ito ay matapos na at muling sumilay ang kapayapaan at pag-asa. Isama mo sa iyong mahal na anak, tulad ng ginawa mo sa kasalan sa Cana Galilea, na aliwin ang mga pamilya ng mga may sakit at mga biktima upang buksan ang kanilang mga puso sa pagtitiwala at pananalig. Ipagsanggalang mo ang mga doktor, nurse, ang mga tagapangalaga ng kalusugan, at ang mga nagkukusa sa pagtulong na nasa unahan ng laban na ito, na sinusong ang panganib maging sa kanilang buhay para sa kaligtasan ng buhay ng iba. Itaguyod mo sila sa kanilang pagpupunyagi, panatilihin mo silang malusog, malakas at mapagbigay. Manahan ka sa mga nag-aalaga sa may sakit araw at gabi, at sa mga paring tumutulong at nagmamalasakit sa lahat, dahil sa gampanin ng pagpapastol at pagsunod sa mabuting balita. Mahal na Birhen, liwanagan mo ang isipan ng mga nagsusumikap na tuklasin ng lunas para puksain ang virus na ito. Nawa ang mga namumuno ng mga bansa, taglay ang karunungan, pagmamalasakit at pagkamapagbigay, ay tulungan ang mga lubhang nangangailangan at bumuo ng panlipunan at pang-ekonomiyang lunas na isinasaalang-halang ang hinaharap at ang ikabubuti ng lahat. Maria na lubhang banal, pukawin mo ang aming budi upang ang inilalaan naming malaking pondo para sa pagtuklas at paggawa ng mga mapamuksang armas ay mailaan sa makabuluhang pagtuklas kung paanong sa hinaharap ay maiwasan ang ganitong mga trahedya. Minamahal naming Ina, tulungan mo kaming mapagtanto na kami ay nabibilang sa isang malaking pamilya at kilala na may nagbubuklod sa amin upang sa diwa ng kapatiran at pagkakaisa, matigaw namin ang laganap na kahirapan at pangangailangan. Gawin mo kaming matatag sa pananampalataya at marugdog sa panalangin. Maria, kaaliwan ng mga nagdurusa, yapusin mo ang iyong mga nasisiphayong anak, at ipanalangin mong hanguin kami ng Diyos at palayain sa kasalukuyang salot upang manumbalik ang mapayapang takbo ng aming buhay. Sa iyo na nagniningning sa aming paglalakbay, bilang pag-asa namin kaligtasan, pinagkakatiwala namin ang aming mga sarili o maawain at maalam at matamis na Birheng Maria. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Ang sabi ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ngayong araw ay matutunghayan natin ang kwento ng mga kabataang hindi naging madali ang buhay. Mga estudyante na nakaranas mag-working student para makaipon ng pera sa kanilang pag-aaral. Isa na dito si Rose Andy Chavez, panganay sa magkakapatid at taga San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Ang ama niya ay kasalukuyang utility man dito sa pambansang dambana ni Santo Padre Pio. At ang ina naman niya ay hindi na makapagtrabaho dahil na mild stroke noong 2009. Sa katunayan, ngayon ay nagtatrabaho siya sa umaga at nag-aaral naman sa gabi. Siyempre, sobrang laking pasasalamat po. Kasi alam ko po na yun po yung makakatulong sa akin para makapagtapos ako ng pag-aaral, makatulong sa magulang. Tsaka hindi naman po lahat ng kagaya ko nabibigyan ng pagkakataon na mabigyan po ng scholarship. Siyempre, mahirap po kasi unang-una po, kalaban ko po doon yung antok, yung puyat. Tapos, kailangan ko po mag-self-study kapag gabi para lang po maintindihan ko po yung pinag-aaralan. Tapos po, pagdating po sa trabaho, kailangan ko din po pag-igihan kasi kung hindi po magtatrabaho, wala po akong pagkukunan ng pambayad sa tuition, mga pang-paload po. Ganito din ang kwento ni Hershey Rian Bernardo na taga San Juan na sa ngayon ay may part-time job bilang isang assistant sa isang milk tea shop. Sir, ano pong order nyo? Isang dark chocolate. Ano pa po, sir? Okay na. Malaki po ang pagpapasalamat ko sa Diyos, pati na rin po sa National Shrine of St. Padre Pio dahil isa po ako sa mapalad na napili nila na maging scholar ni Pio. Malaking tulong po ito sa aking pag-aaral. Hindi ko na po problemahin kung saan po ako kukuha ng pang-load ko po araw-araw, pati na rin po ng pambili ng gamit ko sa paaralan. Malaking tulong din po ito sa aking pamilya dahil imbis na ipang-load ko po, magagamit na po namin yon sa panggastos po namin sa araw-araw. Si Irish Medrana naman ay taga San Felix, Santo Tomas, Batangas at panglima siya sa siyam na magkakapatid at nagpa-part-time din sa isang tahian. Kumukuha po ako ng lakas sa pamilya ko po, lalo po ngayong panahon ng pandemya. Gastusin po sa pang-araw-araw mahirap pong pagsabayin, lalo na po sa pag-aaral ko. Kaya po nag-isip po ako ng part-time job. Nag-apply po ako sa isang tahian para po sa ganun makatulong po sa mga magulang ko po at lalo na po sa pag-aaral. Nakita ko po doon at naranasan kung gaano kahirap kumita ng pera at doon pa lang po, mas nagpupursige po akong makatapos sa pag-aaral. Sa dinami-rami po ng baka sakaling makuha na scholar ni Pio, isa po ako sa nakuha. Napakalaking bagay na po na para sa pamilya ko at sa pag-aaral ko na maging parte ng scholar ni Pio. Sa mga kapwa ko po na kabataan na hindi na po kailangan magtrabaho para lang po makakapagtapos ng pag-aaral, napakaswerte po nila sapagkat hindi po nila dinaranas yung kahirapan ng pera. Ganun pa man, mas magpursige po sila para hindi po nila maranasan yung hirap kasi napakahirap pong maging mahirap. Sa kabila ng kanilang kahirapan, sana'y magkaisa tayo upang makatulong at maging susi tayo upang sila'y maging matagumpay at makatapos sa pag-aaral. Sana po ay patuloy niyo kaming suportahan upang maabot namin ang aming mga pangarap.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Isama po natin sa ating panalangin ang mga naghandog ng misa mula sa GCash account, online banking at FB Messenger. Pasasalamat ni na Jose Ronel Malipol Malapascua, Malabanan Family, MME Connections, Mr. and Mrs. Pasha, Mrs. Zeni Rocafort Alcantara and Family, Jesus and Marcy Medina, Evelyn Lazaga Candelario and Family, Elizabeth de Jesus and Family, and Francisco Family, Ernesto Caponitan, Etot and Marie Caponitan and Family, Che Caponitan and Bonnie McGuinness, Rose Caponitan Manaksa and Family, Kira Marie Faith Buenviaje, Teresita P. Benito, Leo and Rhea Marie Buenviaje, Flora E. de Guzman and Family, Virginia Besas, Caldo and Lirio Family, Roniel de Una, Georgette Aguila and Family, Jonicia and Marilu Magnaye, Marites Magnaye, Renita Malabuyo, David Celinda Sturman, Benito and Evelyn Magaling, Joselito and Marieta Mendoza, Cora Malunay, Rowena Salvador, Gregoria Malasique, Mamiit and Evangelista Family, Belen, Baldovino and Perez Family, Florante and Lisa Ginihin, Ricardo and Marivic Hernandez, Eros, Adrian and Christian Paul, Mr. and Mrs. Rodrigo and Maria Teresa Calvento, Technology Sourcing Partnership International Incorporated, Reynaldo V. Francisco, Gerardo V. Francisco, Arnaldo Lingaw and Pamela Di Mayuga, Norma Rayos del Sol Guevara, Robert Tolentino and Family, Corcuera and Estrellado Family, Jennifer Serrada, Jojo Carcallas, Edubas and Naron Family, Eugene and Nanita Villegas and Family, Gonzaga Rienzares Family, Maria Violeta Horacio, Cesar Fidel Antonio G. Alfonso, Carissa A. Publico and Family, Engineer Janor and Grace Ataat and Family, Roberto Tolentino and Family, Leslie Nazaret Villa, Mrs. Mariles Manabat and Family, Tessie M. Hareño and Family, Velasco Calapini and Belandres Family, Raymond Pico, Villamor and Brillantes Family, Elizabeth F. De Jesus, Ruby F. Ignacio, Reynaldo and Amelia Bautista, Celso Dioco, Pablito and Imelda Balmes and Family, Mr. and Mrs. Arcadia Dante and Rich Daniel Toralba, Divine Fresnido and Family, Pablito and Bing Libuit and Family, George and Rem Concepcion, Juntec Corporation, Brother Bert Montero, Mr. and Mrs. Ronnie and Josie Malihad and Family, Marion Aunor, Bridge Holdings, Emilencia D. Manico, Emma A. Dinglasan and Family, Engineer Willie and Menchi Carpio and Family, Toto and Jenna Gaspar and Family, Glenda Guzman and Family, Anson Huang and Family, Noel and Geraldine Gimpisao, Estelita Huang, Lee Wei Kim Gonzalez, Princess Irene Shiny F. Uy, Sonia F. Uy and Uy Family, Teresita Cruz Diaz, Mallorca Family, Letlet Ramirez, Margaret Junio, Mr. and Mrs. Don and Riza Katimbang, Leon Lizardo and Family, Lucila Latiza Hipolito and Family, Mr. and Mrs. Jane and Guillermo Perez and Family, Mr. and Mrs. J and Marge Diaz and Family, Dr. Raul Limos, Dr. Antea Luge and Nang and Family, Engineer Generoso Amoto Jr., Ena Lourdes A. Ladera, Nuke Cariaga Family, Mr. and Mrs. Jane and Guillermo Perez and Family, Lola Pia, Ate B, Ate Maki and Iya, Romel Maligalig and Family, Belen Baldovino and Perez Family, Edwin and Zenaida Zamora, Engineer Rico and Mrs. Shelly Torres, Engineer JP John and Mrs. Christine Largo and Family, Gloria E. Unay, Ivy Joy Bata, Leo Nenita Kylie Aldrich, Christian Aldwin Bagi, Green Pint Boar Keeping Agency, Rona Lau and Children, Evelyn Alvarina and Family, Josie and Omel Bautista, Mr. Tony Reggio and Family, and Cherry Ersando, Mrs. Ed and Merly Maldia, Mr. and Mrs. Mark Ed Maldia, Engineer and Mrs. Christian Ed Maldia, Engineer and Mrs. Ivan Ed Maldia, Myra Liza Maldia, 3FG Trading, 3RDEE Hardware, Mr. and Mrs. Domingo Benusa and Family,
Florin family, Attorney Jovi Santa Maria, Marie Jean Victorio, Espela family, Mary Fritzi Tividad Sebial, Arabella Cristal Ramirez Aguila, Nicole Landicho, Angelina G. Laksamana, Feniza and Vicente family, Mr. and Mrs. Louis and Agnes Ditan and family, Mr. and Mrs. Nelson Corpus and family, Carlo Tomas and Marcela Chico, Panganiban family, Alfredo Escaña and family, Norma Guevara, Melvin Nina and Pia Matilda Rodriguez, Kaylee and Juliana Custodio, Samantha Herrera and family, Helen Eson Magpantay and family, Sherry Mendoza and family, Baldemore and Medrano family, Mr. and Mrs. Justino Magpantay and family, Engineer Mandy and Nikki Ilagan and family, Giron Bersabal and Storar family, Christian and Irene Blanca Flor, Sabino family, Irish Eliezer and Elijah Nieva, Mr. and Mrs. Keno and Fevilla and family, Argel Joseph D. Pokyutan, Joshua Martin Ocfemia, Cecilia T. Aguirre and family, Aristotel T. Aguirre and family, Marilyn and Ronnie Garcia, Marilu and Rafael Ladia, Kevin Garcia, Mr. and Mrs. Roberto Blanca Flor and family, Roseni Garcia and family, Mrs. Rebecca Maniebo and family, Michelle M. Pineda, Mr. and Mrs. Abdon and Nancy Andala and family, Mr. and Mrs. Dennis Guerra and family, Mercado Caldo Devoma family. Natatayang kahilingan ni na Jose Ronel Malipol Malapascua, Malabanan family, Margie and Carol Stock, Sir Niles Breis, Elizabeth Encinas, Esther Makatangay and Emma Makatangay, Janice and Jobel Gallego, Ronaldo and Celeste Punzalan, Robert Angelo Candelario and Dr. Rudolph Angelo Lazaga Candelario, Dr. Virgilio R. Lazaga, Pedro Lazaga, Lazaga and Candelario family, Emma A. Dinglason and family, Etot and Marie Caponitan and family, Che Caponitan at Bani Makinis, Rose Caponitan Manaksa and family, Nelson Hernandez, Isabella Grace M. Ataat, Mr. and Mrs. Rodrigo and Maria Teresa Calvento, Technology Sourcing Partnership International Incorporated, Mrs. Josephine Giraldes and family, RS Concept Incorporated and Alphatech, RS Concept Incorporated with MPT, Lely Beth Gamo, Belen, Baldovino and Perez family, Rabadon family, Edgardo and Jennifer Benjamin and family, Teresita Cruz Diaz, Leslie Villa, Lovelyn Meshi Nuevo, Michelle Ang and family, Pamela and Lucio To family, Jenia Comia and family, Genova Production Marketing, Joanna Lynn, Jitaicon Logistics Corporation, JU Food Services Incorporated, JU Fuel Corporation, Attorney Carlo Navarro and family, Violi Navarro and family, Linda Kimo, Kira Marie Faith Buenviaje, Teresita B. Benito, Leo and Rhea Marie Buenviaje, Mr. and Mrs. Arcaida Dante and Rich Daniel Toralba, Mamiit and Evangelista family, Gabriela Dacanay, Alden Ray and Edelisa May Tamayo, Edgardo E. Reyes, Saul Hermano, Virginia Cano and Maggie Capina and family, Mr. and Mrs. Arcaida Toralba and family, Rene and Ellen Lantin and family, Ricky Romero, Dr. and Mrs. Antonio Lantin and family, Zenaida Llanes and family, Ernesto and Cristeta Mendoza, Jose Carmel T. Inakay, Engineer Jonor and Grace Ataat and family, Corcuero and Estrellado family, Jose Francisco Atienza, Tobias and Zom Balanyal, Attorney Charmaine Zafra, Astrid Karel O. Mikutuan, Edgardo Reyes, Amy and Ruel Medalla, Katrina and Celine Miray, Michelle Alcantara Publico, Maribeth Mico C. Maniaga, Isay Valencia, Mace LPRGC, Bianca Marie Arganya, Hazel and Mark Alain Castillo, Norman De Vera, Russell SP Olaso, Ila and Isa Gruta, Marie Jean Victorio, Adolfo Panganiban, Norma Guevara, Mrs. Flor de Liza Panganiban and family, Aldwin Gondran, Ilagan family, Maria Madeline Moral and Aurea Basco, May Antoinette Mojares, Engineer JP John and Mrs. Christine Largo and family, Malimban family. Para sa kagalingan ni Hans Allen Dinglasan, Hank Dinglasan, Maria Evelyn Dinglasan,
Ruby Angelique Lazaga Candelario, Teresita P. Benito, Roniel Diana Aguila, Julian Andrew Bernardo, John Lawrence Bernardo, Camille de Guzman, Gerardo Francisco, Reynaldo Francisco, Estrella de Jesus, Jacob Ethan Primero, Lervin Louis Medina, Marianita Alcantara, Corcuero and Estrellado family, Ryan Alaon, Rizal Alaon, Richard Neval, Bergida Neval, Riza Vedar, Gerard Devar, Dolores Hermedes, Edgardo Reyes, Lito Abad and family, Shoni Bayero Campo, Teresita Cruz Diaz, KG Yamada, Levi Marbalia and Miko Tarshiro, Theodore Nazaret, Lolita Enriquez, Felipe de Mesa Jr., Noel Bondal and Gloria Leonida, Arthur Pascual, Mary Ann Zarate, Nicole Landecho, Luisito and Susana Aliparo, Froilan Moral, Bernardo Montoya, Natividad Laberinto. Para sa agarang pagaling, nina Arsenio Manset, Delia Colaste, Julian Bernardo, Camille Guzman, John Lawrence Bernardo, Henry Suasilio, Hermilo Peralta, Victoria Peralta, Cornelio Carino, Ethan Primero, Jerry Soriaga, Anferni Chris Embangis, Rolly Santos, Ronald Coseteng, Emily Garcia Yu, Renato de Sagun Barba, Alma Donna Chua, Lina Calzadora, Baby Lorin Mayuga, Ellen Adaya, Adolfo Panganiban, Sheila Villanueva, Pater de Leon. Para sa kaarawan ni na Luz Liminda de la Cruz, Rachel Colmenar, Real Manzo, Mediatrix Husayan, Rafael Masangkay, Dr. Anita Sarmiento Sanchez, Golda Russell and Ramon Haleco Jr., Arabella Cristal Ramirez Aguila, Mary Fritzi Tividad Sebial, Dr. Maria Isidra Masa, Cora Jaime, Alaysa Marie Custodio, Dolma Villena, Lucina Giron, Crisanta Guerra. Para sa anibersaryo ni na Mr. and Mrs. Herminio and Rosita Balmes. Gayon din ipagdasal natin ang kaluluwa ng ating mga yumaong kapatid na sina Gerardo and Natividad de Guzman, Leandro Gaspar Jr., Lamberto and Ian Katindig, Elmo Platero, Epifanio Estrada, Ireneo Platero, Teresita and Antonio Festejo, Eric Gonzalez, Mary Del Santiago, Marilyn Pansit, Antonio and Teresita Festejo, Pablo Leonora and Marino Filart and Eric Gonzalez, Nico Alcantara, Father Ezequiel Di Maculangan, Father Platon Tolentino, Anacleto de Torres Jr., Mrs. Freddy Consunhi, Dr. Karen Gonzaga, Ernesto Gonzaga, Adelaida Gonzaga, Lazaro Moreno, Candido Malabuyok, Bienvenido Gonzaga, Captain Alfredo de Guzman, Dr. June Viola, Evelyn Vitali, Antonio Domingo Cecilia Panganiban, Isabelo Bernardo Vilma, Jose Sr. and Jr., Tony Peter Presila, Victorina Jose Sr. Jose Jr., Jesus Benusa, Jesus Peneranda Pamela Mufet, Sian, Jacob Roberto Sr., Alfredo Alberto Sergio Montana, Jose Peneranda Diosdada, Pablo and Remedios Pagsinuhon and Ariel Macaraig, Rodolfo and Eleuteria Caldo, Maria and Pedro Mercado, Feliciano and Maria Caldo, Florencia Villegas, Felix Flores Angel, Consorcia Mercado Gabriel, Esther and Efren Devoma, Jose Malolos and Atanasio Malipol, Bienvenido and Conchita Villegas and Melanio Sanchez, Renato Federico, Emelina Mendoza, Isabelito Sanchez, Crispina Bautista, Ethan Jacob Hernandez, Adelardo Villate, Antonio Dinglasan, Estel Dinglasan, Gloria Hermoso, Telesfera de la Cueva, Leonardo Hernandez, Raul Gonzalez, Cheche Gonzalez, Purita and Estelito Agrao, Ruby Torres, Josephine Del Mundo, Ines Evangelista, Irineo and Maria Mendoza, Mary Del Santiago, Segundina Virgilio Rico Joaquin, Leonida Federico, Marina Mariano LD Francisco Sr. and Juana, Jasmine Gumentiza Bunyo, Dr. Alicia O. Lustre Crescencio Galyamaso, Rolando Osit, Romeo Reyes, Agapito Baranada, Froilan Santos, Maria Villegas Gotanco, Nelia Carpio Macasadya, Juliana Berberabe, Melencio Nunez, Felix Guerra, Remedios and Feliciana Flores,
Jose Laurena, Gerardo Natividad de Guzman, Leandro Gaspar Jr., Lamberto and Ian Katindig, Teresita Muñoz, Father Carmelo Melo Gozos, Anastasio Banyaga, Hermenegilda Banyaga, Victor Garcia Balid, Romeo Ontoy, Pilar Sabina, Raul de Guzman, Roberto de Guzman, Cristicio Brian Ayan, Royland Marcelino, Genoveva Lee, Juanito Elena Monica Menandro Palma, Marnie Enriquez, John Christy de la Rosa, Thomas Vincent Castillo, Leonardo Kahinhinan, Pilar Kahinhinan, Avelina Bragat, Celi Carimpong, Maximiliano Francisco, Ligaya Percival Francisco, Elvin Francisco, Joan Bernardo, Jerwin Francisco, Irene Vijandre, Pedro and Paz Francisco, Consuelo Leus and Anita, Eleuterio Castillo, Celerina Alcabasa Barba, Justo Molina, Matilde Mark Jundi Nicasio Molina, Esperidion Edubas, Cristina and Santiago Borillo, Erlinda and Victoria Gimpisao, Rosita Mupas, Napoleon Rubin, John Lau, Leonora Lau, Gaudencio and Salome Monzones, Rowena Alcantara, Flora and Reynaldo Salonga, Mario Nerio, Tikman, Maximo Tanyada Jr., Melieta Tanyada, Melvin Tanyada, Marlon Tanyada, Reynaldo Africa Sr., Region Africa, Jose Bayani, Brian Angel Sr., Angel Jr., Maura Nicasio, Jester Wayne, Petronilio Jr., Paz Jose Eric Nenita Casimero Antonio Lagumen, Carl Christian Silapus, Raquel Gruta, Sopa Denise Ramon Elised Sr., Mark Robbie Proserfina Hernandez, Jose de Guzman, Cerila Lakdan, Jose Paala, Filomena Paala, Juan Andaya, Anasita Andaya, Felicia Andaya, Leonila Bautista, Rerida Bautista, Apolonia Priscilla Bautista, Aldrin Malabanan, Kenneth Henelita, Vicente Apolinares Jr., Sebastian Viterbo, Moises Tagadan, Arnel Garin, Antonio Sr., Antonio Jr. Isama pa rin natin ang pasasalamat ni Erlinda Figueroa and family, Emelita Tan and family, Juliet Edrenal and family, Josie Evarbia, Monica Mendez and family. Natatanging kahilingan ni na Edith Luilia Sorio Perez, Maria Liza Manansala, Irma Santa Maria, Emily Viterbo and family, Auring Cornista, Gloria Bello, Elisea Boan, Leonie Sayoko, Feli Valenzuela, Annabel Heredia and family, Miriam Suhide, Naida Casas, Aurora at Nelly Estrella. Upang mapanatili ang solemnidad ng banal na misa, pakilagay po sa silent mode ang inyong telepono. Magsitayo po ang lahat at sumabay sa pag-awit ng pambungad na awit. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway laging sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po, Father. Ika-30 linggo sa Karaniwang panahon. At sa ating mga pagbasa, muli ipapaalala sa atin ng ating Panginoon na naparito siya para i-restore ang lahat.
papanumbalikin ang lahat ayon sa plano ng Diyos sa ekonomiya ng pagliligtas ng ating Panginoon. At dito isama din po natin ang ating mga pansariling kahilingan, maging ang mga kahilingan ng mga nanunood sa kanilang mga tahanan. Nanaway sa pamamagitan ni Santo Padre Pio, ipagkaloob ng ating Panginoon ang bawat kahilingan na ating itataas. At dito ating aminin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sabay-sabay po tayo, inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong pinulungan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasasal ka namin, pinupuni ka namin, isasiratan ka namin, dahil sa dakil
lamang ang manaling, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay iyong dagdagan at gawin mong mahalin namin ang iyong mga kautusan upang sa mga pangako mo kaming maging dapat makinabang sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Umawit kayo sa kagalakan, alang-alang kay Jacob. Ipagbunyi ninyo ang pinakadakilang bansa. Magpuri kayo at inyong ipahayag na iniligtas ng Panginoon ang kanyang bayan, ang mga nalabi sa Israel. Narito, sila'y ibabalik ko mula sa hilaga. Titipunin ko sila mula sa mga sulok ng sanlibutan, kasama ang mga bulag at mga pilay, ang mga inang may pasusuhin, pati yaong malapit na ang mga anak. Sila'y talagang napakarami. Uuwi silang nag-iiyakan habang daan, nananalangin samantalang inaakay ko. Dadalhin ko sila sa mga bukal ng tubig, pararaanin sa maayos na landas, upang hindi sila madapa. Pagkat ang Israel ay para kong anak, at si Ephraim ang aking panganay. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nang lingapin tayo ng Diyos at sa Siyon ay ibalik. Ang nangyaring kasaysayay parang isang panaginip. Lahat tayo ay natuwa, masasayang nagsiawit. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Ang sabi ng mga bansang nagmamasid sa paligid, ang ginawa ng Diyos nila ay dakila, anong rikit. Dakila ngang masasabi, pambihira ang ginawa. Kaya naman kami ngayon, kagalakay, di kawasa. Gawa ng Diyos ay dakila, kaya tayo'y natutuwa. Kung paanong inuulan yaong mga tuyong batis, sa sariling bayan namin, kami poon ay ibalik. Silang mga nagbubukid na